Didis babay na iya alas 12 yan magay umali ha. Ngay mandegang tasi kami kuman mangangkat. Tulagan ay sudah at simin mga niya lipat magay umali mo. Tapos ide po na mo. Problema? Kapan ako napubutin dia? Ako dito songdong ditan mo ay mga bastos ako. Pangitaak mata. Bokon. Ang bilo ka kijay. Palalo ka mo. Anak ka talino. Nasuswerte ako. Hello, mahal ko. Mahal ko ba? Kahit ka na butin mo. Anak ka na butong. Kainom lang ano iso. Mansiyap taon. Bata sumatin. Mailokong ka. Putang dia mamaga may... Iso buok mo. Anak na bubutong. Sus. Nakainom ano iso. Lawa ka buhay pugaw ay... Kanak at anin no maswerte akan sikatan magaybisyo. Sana buhay way babaim nga. Kati ang mo kaya? Isugam nga ka na yung business trip mo. Malalabyan ka pa eh. Isugam yung business trip mo ta babaim. Sikalang dililay-duk, dating ko. Darling isas. Oh, isakat ay masayap. Gakay ka dagsik ah. Honey. Ani isang... Open this one.
sa akin picture. Ay, ayan. Ayun yung picture na namin. Kilala niyo ang po siya? Hindi eh. Di ko pa siya nakita. Oo. Ganito na lang po. Ituturo ko na lang kung saan yung barangay mo dito. Doon ka na lang po kayo mag-send kay Cap at nakakaalim po. Hindi rin kasi ako ganun katagal dito kasi. Kaya hindi ko masyadong kalala yung mga tao. Doon naman ako. Okay. Salamat. Upo ka muna. Ay, okay. Hindi, okay lang po ba? Sige, ito lang. Makapagod ka. Ganito na lang. I-refer kita sa barangay ko. Ituturo ko kung saan yung barangay ko dito. Tapos, kakusapin mo lang kita. Meron igorot. Oh, yes. Kala ko ba may itim ang igorot? Maputi naman siya. Nakita ko sa skin niya na naglinis. Nakita ba? Yun kasi misconceptions ng mga ibang tao sa atin. Kung saan yung mga igoro. Igoro ka din ako. Oh, Di ba ako really? ba? Yeah, I am. Kaya pala maganda ka rin. Ay, thank you. Anong pangalan natin? Ay, hindi ko rin kilala eh. Pasensya na. Saan ba? Sige, sige. Okay na. Ayan, may tao doon. Angko? Excuse po. Yes. Kasi may gusto po sana tanong eh. May nakita po kasi ako ng babae. Napakaganda niya. Maputi po siya. Katang-tama ng taas. Oh. Tapos medyo bilugan ang mukha niya po. May kulay yung buhok niya eh. Yung pamangkin ko. Oh, yes, siguro po. Oh. Andun ang bahay niya. Doon po banda? Oo. Okay. Pero, sir, pwede po ba humingi ng tulong sa inyo? Konting pabor lang. Oo. Kung may gitara po kayo, can I borrow your guitar? Yes, meron. Sana, pagbigyan niyo po ako, hananayin ko lang po yung pamangkin niyo. Oo, sige. May abot tayo mang aram sige ako na ba lahi. Sure. Thank you, Uncle. Thank you Sige. po. Huwag po kayo maglala. Ingatan ko po yung pamangkin niyo. Oo, sige. Basta, gusto ko lang po makilala siya kaya gusto kong haranahin kahit sa paano. Oo. Tuloy pa ba? Kaysa mga dating ayaw din dapat lang ito kumakariban. Kita man lang po na uraya ko sila dyan mo. Alam ko na ito'y tunay. Aking
susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipin ko'y para lang sa iyo. Pag-ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal, lalong nag-iiba yun. Ang buhay ko'y iaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. No kaya't mo mo nagkapay tayong tagkapi. What? I'm sorry? Tagalog na lang. Hindi ko naintindihan. Ay. yung- Sorry, sorry. Pasensya ka na. Kung gusto mo, tara muna sa loob, magkapi tayo. Sige, salamat. Sige po. Ano nga palang pangalan mo? Charles pala. Dayana. Nice meeting you. Ang ganda mo. Ito yung talagang kutis ng idiota. No wonder. Yeah. Doon muna tayo sa loob magkwento. Okay. Charles, ito nga pala yung kape mo. Oh! Thank you. Salamat. Yeah, you're welcome. Charles, taga saan ka nga pala? Yeah, I'm from California. Pero 4 years na ako sa Manila. Doon na kasi ako nag-aral. Kaya pala marunong ka ng magtagalog. Iwit ka ba talaga? Kasi I really just can't believe na based dun sa mga nababasa ko, naririnig ko sa inyo mga igorots. Yeah, of course. I'm a pure egret. So you mean, this is your first time to see an egret like me? Don't you know that the people you see outside are egrets like us? Well, let me tell you a story about an egret. You know kasi, there is an author who wrote the description of an egret, and it was published in a book. Okay. Maybe sometime in 2001, and they depicted that egrets have a curly hair, have a tail, and maitim ang balat. And also they are small, but that's wrong. That's very wrong. That's an opposite, because in fact, we, the egrets, have a beauty like this. So that's us. Oh, amazing. At least kahit papaano na-prove ko na mali pala ang mga nabase ko about sa mga nababasa. Yes. By the way, what are you doing here in Benguet? Oh, yeah. Actually, I'm looking for this person. Baka kilala mo siya? Who's that? This is too old. It's an old picture. He's my father. And simula ng pagkabata ko, hindi ko pa siya nakikita. This picture is the only thing I had para makilala ko siya. Oh. Yes. It's so sad naman. But, paano ka napadpad dito sa amin, dito sa Benguet? Well, there's an address written on the back and a name down there. What's the problem? Is there a problem with the guy in that picture? What? Well, nothing. Hi, I'm Charles. Hi.
Apay saya? Magamanang. Sinusa? Saan idulduling maisa na? Magamanang. I'm sorry. Anyway, hinahanap ko kasi yung dad ko. And this is his picture. Here. And nandiyan yung pangalan niya. Anong nangyari? Bakit mo siya hinahanap? According to my grandma, my mom was impregnated by my dad nang pumunta siya dito sa Pilipinas para mag-aral. And nung umuwi yung mami ko sa California, hindi na siya pinayagang bumalik pa dito sa Pilipinas kasi they were both students and our future is not secured. And then, they decided na huwag na lang bumalik dito. But, unfortunately, my mom died nung kapapanganak niya pa lang sa akin. Kaya nga yan, ayun yung nakita ni grandma na picture sa gamit ni mommy. So, Charles, Yes? ilang taon na yung nakalipas, pero bakit ngayon mo lang siya hinanap? Honestly, I don't have the resources before. So, I promised myself na kapag may pagmamalaki na ako, ay hanapin ko yung dad ko. Kaya ngayon, natapos ko na yung studies ko, siguro may pagpapatuloy ko na ito. Oh, kaya pala, oh my gosh. So, saan ka na nakatira ngayon? And actually, I'm staying at my friend's home. Actually, he is my husband. Oh, really? You just look like my age. Age doesn't matter. I'm sorry if I came in the wrong time. But don't worry. I won't be a hindrance to the both of you. I just wanted to meet my dad and get to know him, that's all. It's okay. Don't worry. Sino nga ba namang anak ang ayaw makilala ang kanyang magulang, di ba? Kaya huwag kang mag-alala dahil hindi ko naman siya ipagdadamot sa'yo. Karapatan mo rin siyang makilala. Pero wala siya ngayon dahil nasa business trip siya. Thank you. Napakabait mo naman. I'm happy that my dad found a wonderful woman like you. Mabait na. Maganda pa. It's fine. So it's a goodbye for now. Babalik na lang siguro ako ulit dito. Thank you. Thank you. Yes. You're welcome. Nga pala. Liligawan nga pala kita. Pero, sige na. Babalik na lang ako siguro sa susunod. Ha? Ano daw? Hey, you! Come here. Me? Yes, you. Come here. Ano pa, kasalita na yan. Foreigner, imbag pa no. Ligat-ligat pa yung abo di man English yan. Bakit bro? May problema ba? Ay, inayan ito. Ay, among baugay may man Tagalog yan, palpaligatong pa lang din utak ko ay man English. Ano naman yung? Bakit? Do I know you? Ano nga ron? Isungod nga oray mga amuha kung sika. Ako yung boyfriend nung kinantahan mo kanina. At, ba't ang tagal mo dun sa girlfriend ko? Ano bang ginawa mo dun, ha? Parang may pala ka pang agawin ng girlfriend ko, Eh ano naman ngayon? Girlfriend mo pa lang naman pala bro. So, you're not yet married.
there's a chance for me. Kakaiso na lang, Lord, ay way limambay at kaumpay lang. O bakit? Ano bang gusto mo? Gusto mo ba suntukan na lang tayo? Ayo, naturod kayo kumart mo. Sige ba? Punta tayo doon. Sige, punta tayo doon. Sige. Angas mo. Kaya mo? Kayam ba? Kayam niya? Kala mo ha? Alam ko yung plano mo. Kala mo, kaya mo ha? Aray! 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 May sa ipandak ay. Inat dan si kaot. Uy. Bakit dito yung balik ka man oh. Kaduwa mo sa kunda tayo ta. Umitot ka ng kapitan tayo ta. Ireklamo na. Uy. Traitor mat. Ay, man kapo-kapo ka inabakdak ka mo. Sinong kaduwa man eh? Yo. Who are you? Where did you came from? Who are you? You better follow me to the barangay. No, sir. We have already agreed that kung sino po yung mananalo siyang papakasalan ni Dunayan. No, you must follow me to the barangay. You must report at the barangay. Any human who knew in this place, we have to report at the barangay. Okay, sir. I will go with you to the barangay to prove that I'm a good person. Salamat manong ta. Napasurot mo iso na nga mapande barangay. That's my duty. Let's go. Yes, sir. Wait! Naka-close mo! Ay, kap! Ay, what? Saan? Hey, mari kami, kapitan! Ayo, kami! Ayo, sanay malikaw kayo naman mo. Tapos na tayo aakatan na. Dapat lang masan na ng pagi. Anay, sino nang kadwayo ay nay kaman important mo. Ilak na iday sa man. Ibaw na kapos panggap si babae. Ay kapan na. Umikoy darang kuta. Ay, tinagdalan samad si bagragrag sakak. Ay takon na entin at yus na ay utundan man iibaw na. Oh. What must be your name? Charles po. Saka, Tagalogin niyo na lang po. Naintindihan ko naman po. Ay lalo ko na kagawad na eh. Yan mayat mo na iyat na iman isog. Kaya mo na kapitan.
Hindi kinaampot mo si Nagbagana. Ay. Oo, nailak nila sindi doon to kinaputlugan na si Pandat. Hindi man ay kanakan, ang takot barangay. Tamo sinuot abunan in mali ini. Pagkat hindi ba kan makibok-boxing sindro to. Ay, takon paago na mo. Ayan ay maya di isong na eh. Kakim-kikim-kim yan. Trader mat gamin iso na kapitan, iso nga. Mandaro makatali. Ay, impit ko siya man ay kayo ay pagawad mo, iyat ako na ay mangising pas ng reklama ini. Ay tanong sa akin ako simbarangay. Laging kakulatan na taon na ko. Adi-adim na dumatang siya kan Tolo, suntak ko pa dito silang barangay. Pagaw? Oh, adit. Karumpahin. Ay, mang kapi kayo lima dahil. Ay, mang kapi dah. Kailan mo sa kapi. Para mainitan naman kayo, hindi malamig. Ay, salamat man. Salamat. Galing po kasi ako ng Manila. Tapos, pumunta po ako dito. And may nakita po akong dalaga. And medyo nililigawan ko po sana eh. Pero... Sige na nga, say na. Yes! Sinamat ng gayam dito. Pal na yan, pal. Pugaw. Baka mo tayo. Pangarap siya. Kagawad! Nakdag at ikasok. May simpat ako na. Ano? Ay kayo mabali na may simpat na. Pero sige, lang ka, mansumano kayo timan. Ay, ayos na. Tingor ka. O sige na nga, peace. Oo na yan na. Ala, ay sinisunod ako ba? Eh, namot enak din. Problema. Ang tadi, kasi takot din ang pasto. Mami, sabat to. May sabi. Ay, salamat. So, sir, peace na po tayo. Sige. Salamat po. Uy, Kap! Ano ba? Uy, Kap! Ito naman? Hindi mo ko pinapansin. Shake hands lang naman. Charlene pala. Ang pangalan niya po, Kap? Ito ka na? Oh, yan na ba? Anong pangalan? Kap! Ay, Kap! Tinan mo to. Pangalan lang na may tinatanong ko. Ayaw kong sabihin. Ang gwapo-gwapo naman niya. Hmm?